Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. In today's vlog, i-share ko po sa inyo yung mga importanteng bagay na dapat nyo gawin sa oras po na ma-offload kayo. Kailangan nyo po itong gawin bago po kayo umalis ng airport or umuwi po ng bahay. Para po sa mga bago sa channel ko, ako po ay isang visa agent and gumagawa din po ako ng video for YouTube about immigration, documentation, visa application, visa appeal or remonstration, and so on. Alam ko guys kung gaano po kalungkot ma-offload from the visa application sa mga gastos po natin, and just because of one missing documents or napamali tayo sumagot sa immigration interview, offloaded po tayo. But the good thing is we still have choice to move on and to look forward. Yun po yung maganda doon. Offloaded, dapat mo itong gawin bago umalis ng airport. Yes, because going home is not always the good choice to make. Meron pa po kayong dapat gawin sa loob po ng airport bago po tayo umuwi. Ito ang offloading. Let me give you short explanation po kung ano to, because may mga nagtatanong pa rin sa akin. Marami pong klase ng offloading. Isa na po dyan yung airlines offloading. Doon pa lang po sa check-in, hindi na po kayo pinapayagan na makapag-travel po. And the most common reason of offloading po is yung immigration offloading scenario. When the immigration department prevents a traveler from leaving the Philippines. At bakit po nangyayari na na-offload po tayo? And here are the reasons. Mga karaniwang dahilan ng pagkaka-offload. Incomplete travel requirements. Hindi natin maibigay yung hinihinging requirements ng immigration officer. It's either the major or supporting documents. Inconsistent travel plans. Yung purpose ng travel natin is hindi po malinaw. Suspicion of human trafficking. After the immigration did the assessments and na-conclude nila that maybe you will be one of the victim of this word, ayun, pwede ka pong ma-offload. Lacking fund-related documents. So, ito po yung mga documents related to financial capability. Unless po na ikaw ay sponsored, hindi ka na po hahanapan masyado ng financial means kung paano mo ma-afford yung travel mo. But once you are not sponsored and as a tourist, medyo delikado po ito sa inyo. Concerns regarding your previous trips. Kung may vinayulate ka pong rules sa ibang bansa, nag-overstay ka or something more. Ito na guys yung topic natin for today. Ano ang dapat gawin pagkatapos ma-offload? Guys, ang dami kong nare-receive na inquiries about this because they got offloaded. Iba na talagang immigration ngayon. The first one is refund your terminal fee. Ayan. Unused ticket due to offloading are entitled to terminal fee refund. Ipapakita nyo lang po yung resibo na nagbayad po kayo ng terminal fee and yung notice po na binigay ng Philippine Immigration sa inyo na kayo po ay offloaded. Sayang po ang payment nyo dito. Pamasahi pa po yan or pambili ng pagkain. And pangalawa guys, the travel tax. Lagi po akong nagbabayad ng travel tax, 1,600 plus po. Every travel ko ang binabayaran ko dito. Guys, ang mahal. So kapag nagbayad po kayo and na-offload po kayo, mag-ask po kayo ng refund. The same process po. Ipakita nyo lang po yung offloading notice ninyo and yung resibo po na nagbayad po kayo ng travel tax. Ayan, malaking bagay po ang 1,600 na kahit pa paano po, yun na lang sana ang ma-refund ninyo sa lahat ng nagastos ninyo for your trip. The next one guys, file a complaint to the authority. Kapag alam nyo po na
naging unfair sa inyo ang immigration officer sa pag-assess ng mga documents ninyo, hindi naman valid po yung dahilan ng pagkaka-offload ninyo, you can file a complaint po against them. But hindi po sa social media, hindi po sa TikTok. Where po? Sa proper channel. Meron po silang desk doon for complaint. Doon po kayo pupunta. Hindi po kayo magpo-post sa social media kasi mas makakaano po yun sa inyo. Mas makakasama po yun sa inyo, guys. Sabihin nyo po na unfair sila. You have all the documents. Nasagot mo naman yung mga questions but still, you got offloaded. And the next one that you should do, guys, is to get your luggage. Huwag niyo pong iisipin na, ay, baka nasa ibang bansa na yung bagahe ko na isakay na sa eroplano and ako na iwan. No po. Kasi once po na ang traveler na offload, magbibigay din po sila ng notice sa airlines na ito sa gantong traveler offloaded. So, hindi na po nila yan isasakay sa eroplano and ihiwalay na po nila yan. And ang masakit po doon, kasi meron po silang pick up area for offloading passengers, sa yung mga na-offload po, kung saan nila kukunin yung bagahe nila, and may nakalagay pong sign offloaded passenger. Sabi ko, ay ano ba yan, talagang pinagmuka pa sa ibang mga pasahero na yung mga may-ari nito is offloaded. Kasi guys, nakakita po ako ng ganun sa NAIA. Mas maaga po, mas maganda, refund your travel-related expenses gaya po ng hotel booking. Kung nakapagbayad po kayo in advance and hindi naman po kayo mag-a-appear during that day, you can ask po for a refund. Nakapag-book po kayo ng taxi. And importantly po, your flight tickets. Refund your flight ticket or ask for the rescheduling of your flight ticket po. Minsan po, pwede na kayo mag-raise ng concerns doon po sa counter na related po sa airlines ninyo na you would like to ask for refund or reschedule. But guys, hindi po lahat ng plane ticket entitled po for refund rescheduling. Matalino po tayo sa pagbubuk po ng flight ticket. Kasi hindi po lahat refunded, hindi po lahat na re-reschedule. Read the policy po carefully bago po kayo mag-payment. May plane ticket po that you can just reschedule but you cannot ask for refund. And meron pong flight ticket that you can ask for refund. At meron naman po talagang flight ticket na kahit po nandun kayo on the day of your flight na offload ka, useless na po yung ticket kung hindi nyo po nagamit. And isa pa po sa pinaka-importante natin gawin is to gather the missing documents po na hinahanap sa atin ng immigration na hindi natin i-provide. Kasi sa pangalawang pagkakataon po na itatry natin mag-travel, hahanapin po yan sa inyo kasi may record po sila bakit ka na-offload and what are those documents na hindi mo po na-present. That is for today's vlog. Sa mga first time traveler po, watch this video kasi malaking tulong po ito para ma-guide po kayo ng maayos. And para po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa YouTube channel ko. And para ma-notify po kayo if I have new videos about immigration documentation, visa application, remonstration, and appeal. And if you need po for further assistance about visa application process, you can kindly email me po in this email address. Guys, thank you for watching and see you in my next vlog.